Gagamitin natin ito mga to sa mga dense communities or close contact. Para sa ilang nawalan ng trabaho dahil sa ECQ, napakaliit ng araw ng 1,000 pisong ayuda ng gobyerno, gagawin pang in kind depende sa desisyon ng lokal na pamahalaan. Sinigundaan ito ng ilang senador na ang liit. Oo, bale, sa akin okay lang in kind. No? Ay, 1,000 ba per tao? Sakali. Sana meron tayo. In kind? Oo nga, no? Sardinas lang naman in kind. Depende sa EDO kung ibibigay ng cash ka. Ako naman, cash nyo lang. Wala pa silang trouble. Sabi niya ano. Hanggang April 4, hindi siya sapat. Lalo na apat kayo sa pamilya, may pinapaaral akong anak, tapos may isa pa akong kapatid na walang trabaho. Tapos sa gamot, kailangan ng matanda ng gamot. Maganda yung gas kasi maraming nagamitan. Pabot kay Gunting. Ang ilang senador yung isang ayon na in kind ang ayuda ipamamahagi. Ayon si Senador Alfredo, mas madali ang practical kung cash na lang ang ibibigay. Pati si Senador Joel Villanueva. O kasi hindi, sawa naman, ibibigay nila. Sardinas lang. Bigas daw. Ay, okay lang yung bigas. Kasi may sa Rivera, bigas, tsaka ano. Sa Rivera, may nagbigay na sa Rivera. Nakaraan. Ay, iba yun. Galing lang kay ano yun. Hindi. Iba yung galing sa government. Ngayon lang yun. Baka ano yun, yung mga hinanda ng LGU. 16th wave na eh. Kasama natin. Oo nga. Kasi hinanda pa yung before ano. Di ba naghahanda na sila? Nagpe-prepare na. Iba yan galing sa ano. Shit. Hindi yung ayuda ang binibigay ngayon. Kumbaga maaga sila nag mag-iisige pa lang pala. Oo nga. Hindi lang yung sinasabi ng national government. Ang Department of Labor and Employment, handa rin daw magbigay ng tulong pinansyal sa mga nagkakalong mga. Hindi ka malinis sa gumawa. Nagtitinda pa sila? Yan. Ang baboy? Hindi na ano. Kaya naggagawa nun. Babalot. Hindi tayo binigyan ng sitaw na ganito. Pero sa pusitaw. Maliit. Baka yung seafood yan eh. Gusto magkain na doon, no? Nakatiyat eh. Ba't ka lang bang ano? Di ba dapat magkakain nun doon? Wala lang ba dito magkakain nun doon? Nangalin? Hindi, galing lang kasi sa probinsya si Marvin. Baka may dinaanan. Ano, pintayin tito niya? Ito yun. Dahil siya bagyo. Kaya nga, ito kaya baka galing sa ano to? Pandasin lang kaya? Pwede, gawin mo. Oo, may mangga eh. Nabigyan kaya? Okay, galing pa kasi. O, yung pinuntahan natin. Dito niya.
nag-ayuda. Ang nakikita ko lang buhay na nabibili yung ano, yung alimango tsaka talangka. Pag may nabili ka daw patay na gano'n, display, pangit ko. Hindi pa ako nakakakita ng buhay na alimasag. Siguro matagal ang buhay ng alimango. Ano, wala nang tao sa kalsada? Yung nag-ikot sila, wala. May didiligan pa ako. Yes, yan naman. Ito na mga amit kanina Ha? sa tayo Hindi ko sa kakapagod lang. Hindi ah. Sabi, Ah. ang aga naman kasi. Sabi mo, alas 9, alas 8. 6:30 kami nagsara kanina. Siya nga daw mga ano eh, mga 5:40 gano'n. Tapos umikot na yung barangay. Yung mobile, ikot yun mami. 9 o'clock yata. Taba ng mga sipit, ang liit-liit naman. Ano po masusungkit? Dapat pag kumain ka nito, simot eh. Kaya akong pang crack. Ay, sira na pala sa tenderizer. Pwede ito pupukpukin. Pukpukin. Pukpukin mo kaya. Pukpukin mo tapos gugupitin ko. Hindi ah. Wala may martilyo dito. Martilyo. Yung almirez. Ah. Sira ka pa. Ha? Sira ka. Hindi kahit ano. Huwag matigas. I-crack lang. Kaya ng gunting. Long nose. Pukpukin mo lang. Okay. Ay, Franz, awa ko yung pangpalo nga sa ano. Ayan, oh. Patay na kanina pa. Hindi, isa lang yan. Busog na ako. May pang lunch pa ako bukas. Da-lunch ko na lang iba. Dinner ko 12 a.m. Mas ba ako nag-lunch? Lunch ko, dinner. Alas 6 ba ako nag-lunch? Tapos dinner ko 12 a.m. Ba yan? Sarap ng alupihan. Kahit payat. Ay, kahit maliit, baby. Hindi kayo kumakain ito? Sarap to, ah. Sorry pag Kunti nga yun doon namimili ng Ha? pure gold. Sorry pag ginataan. Naku, mawawala na ako ng panlunch. Nauubos ko rin. Dapat pag ginataan. Naku, mawawala na ako ng panlunch. Nauubos ko rin. Dapat pag ginataan. Teka. Tatlong baby, ano na lang to? Baby crab. Naku.
Playtime ba? Gutom na yan. Whiskey playtime o gutom? O gutom time? Lunch ko na to bukas. See you on the next video. Thank you for watching.